Hi guys! Welcome to my channel. I'm Josang Ligil and namiss ko to. Namiss ko mag-vlog. So, today's video is mag-unboxing ako ng Note20 Ultra 5G! Sa wakas, after 3 years, nakabili na naman ako ng brand new phone para sa sarili ko. This is my birthday gift to myself. For myself. Basta birthday gift ko to para sa sarili ko. Thank you so much, Self. I love you, Self. So, eto, ayan, sealed pa siya. Sealed pa yan, no? Sealed pa. Naiiyak ako. Parang, oh my God. Parang sa lahat-lahat ng pinagod ko sa pagtatrabaho. Diba? Alam nyo naman, guys, yung mga nakakilala sa akin, yan. Sige ako sa farm. Kayod-kayod ako ng bawang, sibuyas. Pag sa company, himas bakal. So, ito na. Buksan ko na. Excited na ako dito, my God. So, syempre, sabihin ng iba, bakit hindi iPhone 12, bakit Note 20? Syempre, kinumpare ko yan bago ko siya bilhin. So, ito na. Excited na ako. Oh my God. So, dito sa kabilang box, anong meron dito? Dito naka-indicate yung pin. At saka, anong meron pa dito? Case? May case ulit siya. Kasi meron na akong free case din. Ito. Cute na ito, may tenga. So, ito, pag inopen mo yung box, may free na din siyang jelly case. And ito na, oh my God! Oh my God! Hawak kamay ko na siya. Yan, kulay white siya, kulay white. Oh, ang ganda! Oh my God! Oh my God! Oh. Sana hindi ko siya nababagsak. Ang ano ko pa naman sa cellphone, ang burara ko sa cellphone. Totoo yun. Pag babae talaga ganun. Nasa loob ang charger. Tataka kasi ako. Ay, walang charger. So, ito, inalaglag. Oh? May headset siya. Ito may headset. Ang headset niya, hindi na siya yung pabilog. Ganito na siya. Yung parang C-type na rin siya. Okay. Tapos, ito yung charger. So, asan yung cord? Ayun. Wow! Ay. Pero, mas interesado ako dito. I-open na natin. Ay! Ayan na siya! Nag-open na siya! My God! So, habang So, ito na. Ayan, naka-Korea siya. Panggawayo, sabi niya. Paano ka ba ito i-English? English ko muna siya. English, okay. Excited na ako. So, today is November 15 and tomorrow is my birthday. Oh my God. Thank you, Self, talaga. Thank you, Self, talaga. Let's go! Ayan na. Arat na. Okay. Check lahat. Next. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Wi-Fi. Hindi ko kabisado yung Wi-Fi namin eh. So, mamaya na lang. So, next. Excited ako. Gusto ko ma-camera test. Parang i-reflect siya. Let's start. My God, guys! Ang laki niya. Pero parang hindi. Mas malaki pa siya sa cellphone ko. Cellphone ko kasi is S8 Plus. So, 3 years ago, nung binili ko siya, brand new din. Medyo hirap na hirap kasi ako magbitaw ng pera pag ang mahal. Nangihinayang kasi ako. So, ngayon na lang ulit. 5G. Hindi siya kita. Basta 5G siya nakalagay dyan. Nilipat ko na lang bukas yung SIM card ko. Grabe, sobrang tuwa ko talaga.
Gusto ko na matesting yung camera niya. So, bukas, gabi na kasi hindi ko siya makakamera test, video test. So, ilalagay ko din dito sa video na to, yung video test nito. Kasi meron siyang 4K tsaka 8K, di ba? Guys, balik na tayo kasi kinonect nung old phone ko dito sa Note 20. Then, parang itatransfer lahat ng laman ng old phone ko dito. So, ang galing. And habang inaantay ko yun, so, na-open na siya. Tinesting ko na ang camera niya. So, wow, wow, wow. Grabe, grabe, grabe. So, nagpicture ako. Walang filter. Oh my God. Wait, nasa na ba yun? Ay, kinikilig ako. Ganda-ganda talaga ako. So, thank you talaga self. So, guys, i-insert ko din dito yung video testing niya. So, eto lang, yun lang muna. Kasi gusto ko na siyang kalikutin. Gusto ko siyang kalkalin. Bye, guys! Thank you! 4K video camera testing. Tignan natin yung stabilization niya. Fall na, fall.